kanta. Tugtog na napauluan exhalation. Uy, nga na-request. Request sa kaduro. Yes. Kahit yung mga ako kasi ba't lang? Kahit tapos nagadobi sumali kasi ba't nakabalse? Uy, kaya kibig lang? Ay, actually kayo lang dito. Dance floor na. Sumat tayo nila. May sapay ako ang asday. Ura kayo, pasamutan na kayo. Kita duduman ng mga Yes. ada dito eh. Alright, so dapat yung mga isa pa yung mga balse, kulipon ng ikama po